Dog. Na, muna Ay, ko. na kay taghin. Muna ko tinimplahan. Yote lang bahaw. Dami ikutimpla. Asa? Ber, bahawon be. Ara wa di kita. Ano, Yang di ato bangan. Mamalagig bulat. Kasi kas bilyo. Bilyo. Ayun ka dah. Bilyuin. Asa ni? Alas pa. Oh, tao niya. Kaon. Ano ang kabalo ka? Ay kay dito mereka kapalit mereka. Bilyuin. Isa na hapon ay. Kakali ato. Dari pala tunan ulit. Kawin ano? Kang way himasa. Pero pangkas akit na rin gagkauspan sa. Kita rin gagkausagin ng balay sa. Pero pagkagabi kayo. Ano yung reject? Di ako mamuwag ihinit, as git kayo. Ay mo eh. Okay naman God. Okay naman. Ang garan ko. Sorry boy. Ano ka, Diyos? Okay naman God naman. Yung kayo. Opo, sakit pa tayo. Utog sa kadong. Gutob sana ka doon. Ibobo to. Asa di? Ay, rabas siglahat si Peraring. Dami ako ng asgad. Dami ang asgad. Wa Ay, ang bubuhin ako sa. Ay, ragbobo ay bulat-bulat ni. Wa na kay ganyan. Kana, magsige ka mong bungol isang piton, wala na yung sabaw. Oy, kita Ay, dere pagkangkang. Araw panahon na bit ka update. Passbook. Mau papi ka ito. Guys, Ano pa? Ano yung reject? Ano to? bungol. Batang samok, bungol. Libi-libi na? Libi-libi na. Okay, kasi ito'y libi-libi ang gaingon. Katabag kay pa usta. Tawa. Kutob sa mo dool kay giingan kamo. Kutob sa mo dool kay ingan kamo. Reniel. Nang pausta. Katubagong sa tao. Nya na, hindi magkaon. Hindi ko rin Pausta, katubag. Inong libi-libi. Inong libi-libi. Pwede. Ingnan ang ingong. Sasana. Ingnan magunakang ayaw na sa tawag. Tawag naman gyapon. Ingnan ako. Ingong. Jisa. Asgad ba na per iwod alina? Kaya, iyo pala. Oh, ya. Ya po lang. Ya. Kisa magating pa yung pinaasgad tayo dito. Oh. Sinabal. Kaya ikaw yung ituan. Sakto ni pe kadugangan. Tapang kapunaan ay pareha. Sa, dapat po. Iluto ang dool. Init ka, yun yung isda. Magkaundihag taman. Isda. Ako no, isda magapon ng bulang kagawin. Ito na ngayon na ba ito? Tugaan gamay. Hindi na po ka na, alam ko eh. Init ka, yun. Oh, parang Yeah, gusto mo. Baik ba yan? Okay, tabaw-tabaw na. May pinirero ka. Piniretang bulan. Ah. Wala. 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 Kuha niyo, wala ay rin. Wala. Uy, jote, regi. Ay, rin to ko. Ay magpirito rin ito mga sobrang Unya, patuloy. ay rin ako sa baw. Sobra. Diyan na akong dito. Asan ay rin nakaulit? picture na. Nakaulit ay rin. Nada. Hindi. Abot. Ako luto. Natuloy ka na mahal. Yan na na ito yung truck ninyo, per. Diba? Asam ng truck. Mga tol mabinay. Kay, Sila kung mga batano. ay, atos mabinay di ay. Yes, pwede yung ulo. Ha?
Yun, karam nila. Isa may comfort truck ka na. Bakit? Kila na, pitanda ko na ito, yan na mo. Bakit na ba? Na, papi wala. Labot ka dyan. Sa ating production, sistema politiko mo naman guna. Di kita mga putante, magwinaro kita sa politiko, di ba? Mindset na. Mindset na. Makita bang mga kulag na naroon pa.